Hello and what is up guys? Welcome to Billy Bong Vlog. For today's video, isi-share ko sa inyo kung ano ba talaga ang tunay na mileage or fuel consumption ni Gixxer SF250. Kaya sana subaybayan nyo hanggang sa matapos ang video na to. Diyan lang kayo ah. So we are now ready for a long ride. So tingnan natin ang ating odometer. Ito ay nasa 2,693. So nagpa-full tank ako guys. Nung nagbi-blink na yung ito, yan, at saka itong bar na to. Pinakang ano na talaga, pinakamaliit na bar. Kapag sabay na silang nag-blink, ibig sabihin nun, nasa approximately 1.2 liters na lang ang natitira. So, nung nagbabiyahe ako, nasa 2,690 siya nung nag-start ng mag-blink yung dalawa ng sabay. So, nagpagas ako ng full tank sa 2,690. So, yan yung magiging base natin. 2,690. 12 liters ang capacity nitong si Gixxer SF250. So, tingnan natin kung full tank ba talaga. So, ayan guys. Yan. Talaga makikita nyo full tank to. Oh my God! Wow! 12 liters. So, nagpagas ako ng 11 liters kasi nga 1.2 liters yung natira. Base sa sinasabi ng manual. Nakapagsabay nang nag-blink yung dalawang bar is nasa 1.2 liters na yung natitira. So, ginawa ko, nagpagas ako ng 11 liters lang. Yeah, boy, oh, man. 1 minute, 37 seconds later. Banking. So ngayon guys, nag-start nang mag-blink yung fuel bar. Yan, 3,021 yung takbo natin bago siya nag-start mag-blink. So expect tayo na nasa 3 below 3 liters na to, below. So ayan guys, 3,090 ang tinakbo natin and nag-start nang mag-blink ang fuel segment bar niya na yung pinakamaliit, 3,090. So ibig sabihin nun guys, below 1.2 liters na lang ang natitira. So galing tayo sa full tank na 12 liters. So ito lang ang tinakbo natin, 3,090. 2,000 years later. So to make it short guys, based on that video na ipinakita ko sa inyo, na galing tayo sa full tank na 12 liters and based din doon sa odometer natin na 2,690 hanggang sa naubos yung fuel natin, hindi naman naubos, hanggang sa mag-blink yung dalawang fuel bar segment. Kasi ibig sabihin nun, less than 1.2 liters na lang ang natitira sa fuel tank natin. Paano masabi? So, nag-blink yon nung nag-reach na ng 3,090 kilometers yung odometer natin. 8,090 kilometers minus 2,690 kilometers. So, the difference is 400 kilometers. So, based din doon sa sinasabi ng manual natin na if nag-blink na yung fuel bar segment niya na pinakamaliit at saka yung bar segment din na fuel
ibig sabihin nun is less than 1.2 liters na ang natitira sa fuel tank natin. So, let us assume na ang natitira na lang talaga is 1 liter. So, merong 11 liters na na-consume ang motor natin out of 400 kilometers na tinakbo natin. So, yun, i-divide mo lang yun, 400 kilometers divided by 11 liters. And magka-come up tayo sa 36 point something kilometers per liter. Hour later. But then guys, may mga factors din kung bakit siguro ganun talaga yung fuel consumption niya. Unang factor din is yung RPM. Kung gaano ka ba talaga kalakas ng throttle mo. Sa takbo ko guys, yun nga, ang average RPM ko is nasa 7,000 RPM. Kumbaga, I'm only ranging 6,000 to 8,000 RPM. In which it gives me a speed of, I think, 100 to 125 kilometers per hour. Pero hindi naman yun palagi. Ang talagang sweet spot kasi niya is nasa 6,500 to 7,500. Ganun. So, if ganun yung RPM ng motor nyo habang nagbabiyahe kayo, so expect kayo guys na ganun yung fuel consumption nyo. 36. Pero siguro guys, kung mababa ang RPM, napaisip din ako, kung mababa siguro yung RPM ko nung nagpapatakbo ako, siguro aabot talaga yun ng guys, 38 to 40 kilometers. So expect din tayo, pag mababa yung RPM natin, siguro let's say less than 6,000 RPM, so expect din tayo na makakatipid tayo sa gasolina. And ang pangalawang factor din guys is yung kasing ride. Is it long ride or city drive? Kasi dun sa biyahe ko guys, hindi ako purely long ride. Napa-stop ako sa isang lugar na kung saan nagkaroon ng rides na hindi malayuan, sa city lang, ganon. So masasabi ko na yung 400 kilometers na tinakbo ng motor ay 70% long ride and 30% city ride. So siguro yun talaga din isa sa factor kasi mas tipid talaga guys kung purely long ride talaga yung biyahe natin. Kasi tayo nasa 6th gear tayo palagi. Kung ikukumpara mo kapag nag-city ride ka, nasa low gear ka. Maybe primera, segunda, or tercera. So expect tayo na malakas ang hatak or malakas ang bigay ng gas sa natin, sa makina. So not bad guys for a 250cc na motor. Para sa akin, sulit na sulit talaga. So, Gixxer SF250, sa mga nagbabalak na kumuha ng gantong klase na motor. So, okay din siya. Okay din na motor, mabilis. Tapos, fuel consumption niya is nasa ganung range lang. 35 to 40 kilometers per liter. So, guys, na nagustuhan niyo yung video na to and then nabigyan ko kayo ng information. And sana nakatulong ito sa inyo. Sa mga gustong kumuha ng gantong klase ng motor. So